subscribe naman dyan, mga idol. Sana'y di magmaliw ang dati kong araw nang munti pang bata sa piling ni nanay. Nais kong maulit ang awit ni inang mahal, awit ng pag-ibig habang ako'y nasa tuyan. Sana'y di magmaliw ang dati kong araw nang munti pang bata sa piling ni nanay. So hi guys! Maulang araw po sa inyong lahat at ngayong araw na ito, panibagong sorpresa na naman ang ating gagawin. At ang ating surprise ay walang iba kundi si Ma'am Marina Ramos na nag-celebrate po ng kanyang 71st birthday. At ang surprise na po yan ay walang iba kundi sina Ma'am Marife, Ma'am Glenn, and Ma'am Janice all the way from Hong Kong. At ang ating vlog ngayon, syempre, abangan nyo na lang yan mamaya sa ating video. Kaya kung ano pang hinintay nyo guys, samahan nyo ako at ating i-surprise na po si Ma'am Marina. Isa lang masasabi ko sa inyo, arat na! A few moments later. Hello po sir. Sir, si ano po, Ma'am Marina Ramos po. Marina? Marina Ramos. Ano po? Okay. Okay, oh. Ma'am, ano po, stay po kami ng poblasyon, ma'am. Oh, ano? Bakit? Opo, ma'am. Mayroon po kasing activity po ngayon na medical mission po, ma'am. Wow naman! Wow! Wow! Kaya pumunta po kami dito kasi nag-message po si Ma'am Janice po. Oh no! Na aanyahayahan po namin kayo na pumunta rin po din sa atin. Ay na po, ma'am? Opo. Target Bali ma'am, locked. wala naman po kayong nararamdamang ano. Wala naman po. Ay ba, ako po na kayo. Madam. Ay, hello po, madam. Madam, bali, galing po kaming SK po. Ay, galing po kaming po. Tutulog ako, nakikita ko sa mukha ngayon. Ay, galing po kaming poblasyon po. SK po kami ng poblasyon. Ay. Ang dulo ng bahay namin. Ay, isa po, madam. Kasi, ha? Ano yun? Bali, madam. Ito po kayo, madam. Sige po, okay lang po. Sige po, okay lang po. Yung upuan namin na monoblok na doon sa kabila. Hindi, ayos lang, madam. Maganda nga po yung upuan niyo. Madam, bali, ano, madam? Inaanyayahan po namin kayo, madam, na... Tika, sabihin mo, sandali lang ah. Hindi kong makikita kasi galing ako. Ay, madam, bali, ano kasi, madam? Nag-chat po kasi sa amin si Ma'am Janice po na isama po namin kayo, ma'am, sa gym po. Kasi yung mission po namin ngayong SK, madam, is medical mission po. Ay, kilala mo si Janice? Opo, si Ma'am Janice. So, bali, nag-message po sa amin, madam, na kung pwede po, isama rin po namin kayo, madam, Marina Ramos po, doon po sa gym. May check-up ako bukas Saan po, madam? sa PMSD. PNSD po? Oo. May sakit po kayo, madam? Hindi, yung ano lang, yung ito ko sa kanya. Wala. Bali, pwede rin po yun, madam, kasi... Free lang naman po yun. Free lang po. Naka-schedule na ako. Kahit ka dyan na doon. Oh no! Kasi nung ginanong ko ng ano, yung ano ba yun? Kasi kumati. Tapos pinumagahan sumakit. Kaya yun, Baka na ano, madam, nasobrahan siguro sa punta ako kay doktor ko. Ayaw niyo po itry, ma'am. Pwede naman po, libre lang naman po. Kasi sabi ni din po ni Ma'am Janice po, isama lang po namin kayo po.
masaya naman pagka ano. Hindi, madam, pwede naman po yun kahit pumunta ulit po kayo bukas. Kasi mamaya po, kahit ano po, i-check up lang po kayong, yung ano lang, madam. May dalawa na ang ano, hindi ko na alam kung ano. Hindi, madam, ayos lang naman po yun. Kasi kung mayroon naman po silang sasabihin mamaya, ipapakita niya rin po ulit yun dun sa PMFC po. Ngayon po yung schedule. Doon lang sa inyo, doon lang ako. Hello, madam. Doon na lang ako kasi nakausap na eh. Hindi, madam, free lang naman po. I-try lang po natin. Opo. Pwede po ninyo isama si ma'am po yung kasama. Pwede nyo po isama si ate. Opo, yung kasama niyo po. Pwede niyo po silang isama, madam. Ay, may anak na pala ito. Or kahit sino po pwede niyo pong Ang isama asawa po. ko naman may doktor na siya, pag-doktor namin. Sa Ah, kanya, oo, mayroon na rin. Oo. Kaya lang ito, is kasi sa time na ko nga, kaya nakausap ko nga si, ano, I-chat mo na lang si ma'am Janice. oo. kasi madam, sabi po Hindi niya, niya, ano hindi po, niya alam na may, kahit si madam, ano madam, kahit si ma'am Maricel or si ma'am Glenn po, hindi rin po ba nila? Si ma'am Maricel or si ma'am Glenn po, ay, hindi. hindi rin po nila. Pero sabi kasi nila, madam, ano po, isama rin po namin kayo ma'am sa medical meeting po namin mga FA. Bali, free lang naman po sa madam. Ano naman, bukas na may oras pa naman. Hindi man lang kahit saglitan lang. Opo, saglit lang po. Opo, pwede po yun. Kahit tingnan nyo na lang po. Opo. muna. Opo. Pwede po ngayon po. May sasakyan po kami doon, ma'am. Hindi. Oo, meron din kami. Madam, kahit magsama na lang po kayo ng kasama niyo po. Si ano po si ma'am yung naka-white ko madam. Pwede niyo po ba siyang samahan ma'am? Ay, wala. Saka mo bigay ka sa pinto. Utang damatan ako na naman sa pinto ko. Saglit kahit saglitan lang yun madam. Hindi lang, hindi. Masyado ka naman talagang makaano. Adamo mo saan? Dalang din mo ba nila? Ako na alam din mo ba? Dalawang garo. May sasakyan na rin po kami madam. Hindi, isa na lang. Yung siguro na dalawa ta si Senyor Garo. Ay, nagaro tinugan tayo. Tulog na kayo tumit na kanan. Opo. Kahit isama niyo na rin po si Mr. po yung ma'am. Ay, titipak lang. Ay, kasi sikat mo. Oo, nag-maintenance siya. Oo, nag-maintenance siya. Oo, buhok nung nag-start siya. Nag-maintenance. Or guys, samahan niyo na lang kayo Oo, madam. Pwede kayo samahan Tayo, mga lang tayo. Oh, may kamay. Ay, hindi makinay. Magulo kasi yung duting. Ay, ito po. Hindi, nagpunta sa Manila. Bakit ako lang? Sino yung iba? Ang meron na po kaming na inayahan po nandun, madam. Dito rin po, Villegas, Poropuno po. Sa Poropuno po. Eh, dito sa Purchito. Kayo po. Ay, Kasi si ako madam lang? lang po yung nag-chat po sa amin. Parang nag-volunteer po si Ma'am Janice po. A few moments later. Wala po siyang nasabi sa inyo, madam. Wala. Kaya nga, parang nakikinig Mauna kayo. sa akin. May kausap ka naman ako. Ayaw makinig ako sa inyo. Hindi, yung anak ko doon. Halina kayo, ma. Ay, bigyan pa yung mic. Hindi, kayong dalawa na po dyan, ma'am. Kayong dalawa po ni Kai. Makadrive ka nito. Sige po, kayong dalawa na po.
2,000 years later. Bakit bigla-bigla yan? Yun po yung ano namin ngayon, ma'am. Ngayon po kasi yung mission po namin na Actually, ma'am, tapos na po yung iba nung kahapon. Ngayon po naka-schedule yung sa inyo po. Maging tapos mo rin hindi. Hindi. Hindi kong ituan sa mama ako. May ka! Wey! Namadamot! Kasama. Madam, bali. Sa kabila ta si Ryan. Madam, bali. Sarap po kasi dito. Dito na lang po tayo sa likod. Pwede na! Pwede na! May, open mo. Ikaw na! Alagaan ka sa puso ko, ikaw ang pag-asa sa ating mundo'y ay gagabay sa'yo. Ang alay ko, itong pagmamahal ko, may nagmamahal akay sa'yo. Aking inay, ikaw ang nagbigay ng buhay ko, buhay na kay Surprise! Handa kami yung face mask niya ba? Handa kami yung face mask niya ba? Hindi ka tagal na mag-business, ma'am. Tay. Yung face mask. Ikata dito ang pistol dati. Madam, kalipras lang yung medical mission natin, madam. Ba't pa kayo nakagalit kay Ma'am Janice? Nice! Galing na po nagka-surprise niyan, madam, si Ma'am Marife, Ma'am Glenn, and Ma'am Janice, all the way from Hong Kong. Nagagalit nila sa madam. And madam, ito pa, meron din po pa. Ito madam, meron po kayong Nay, picture po! Picture po, Nay. Picture po kayo, madam. Tingin po dito po. Isa pa po. 1, 2, 3. Ayan. Sir, sama na rin po kayo. Sir, sama na rin po kayo, sir. Ano mo sa medical mission? Hey! Kasali ka, ikaw lang tapos monggal. 1, 2, 3. Sama po. 1, 2, 3. Ayan. Agong umutak pa yun. Nagagalit na si Ma'am kanina eh. Wow, may kasigat eh. Tindakan. Ako. Sakta lang data. And pa, 1, 2, 3. Check-up ka. Katanda kami ng nipon niyo. Wait, hindi ka mo. 1, 2, 3.
Ayan, madam, bali. Madam, ano kung gusto niyo pong sabihin kay Ma'am Marife, kay Ma'am Gwen, and Ma'am Dennis po sa kanila sa pa-surprise po nila. Sa aking mga anak, maraming salamat sa pinag-isang nyo. Nakagalit sa kanya. Sa bahay, pero hindi ko akalain na ganito pala ang isa nila sa akin. Medical mission. Maraming salamat. Alam mo yung kayo ng Diyos. Alam mo yung mga binibigay niyo sa akin. Lalo na sa aking kaarawan. Ipagkasal ninyo ako na mahaba pa ang aking buhay. Para makabayang ko kayo. At lahat-lahat kayo mga kayo sa buhay. Maraming salamat. God bless us. Madam, prank po talaga. Ayan, so guys, siyempre, hindi pa po yan natatapos ang surprise po natin kay Madam. Dahil para pa pong part 2 itong programa po natin. At itutuloy na lang po natin yan doon po sa loob po ng bahay nila. So guys, ano pag-ikintay nyo? Aras na! Ayan, so guys, ito na nga po ang ating part 2 surprise para po kay Nanay. Siyempre, hindi po mawawala dyan ay kakantahan po natin si Nanay ng happy birthday, yung Malakas Ko at Masigla. Okay? One, ito po yung mga bata po, yung mga bata. May, pupunta mo sa resa. Yes, hindi lang po kayo sa side, pero makita ko kayo sa video. Dito kayo sa ayan, sabay-sabay po tayo. Okay, 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you. Yung mabilis po. Happy birthday. Blow the candle po. At syempre, hindi po mawawala dyan ang mga birthday message po. So, unahin po na natin si Tatay po. Tatay, birthday message niyo po kay Nanay. Happy birthday, darling. Nanay, marami pang taon. Darating ang birthday. More birthdays to come. Thank you. Ay, picture tayo na. One, two, three. May, alis ka nga dyan, May. Next po natin si Ma'am Charina Ramos po. Ma'am Charina. Makalusot ang katinikuan natin. Pangalan ko dito. Ay, bigyan natin na? Opo. Ito po, madam. Ma'am, dito po kayo, ma'am. Ma'am, dito po kayo. Happy birthday. Happy 71st birthday, Mommy. Thank you, anak. Stay healthy. For birthdays to come, we love you so much. Picture. Picture po muna kayo. 1, 2, 3. Next po natin si Sir Alfredo Ramos po. Si tatay po yun. Next po si Sir Rajan Ramos po. Ay, wala po siya. Representative na lang po. Gusto niya marinig. Success po ating medical mission. So ito daw po yung medical mission part 2. Ayan na si Pao. Sinabi ka si birthday grandson. Maraming yan yung anak. Happy birthday, Mami. Picture. Baka po, meron pong gusto kong mag-message po ulit. Nanay. Nanay, message po.
Hindi ka Dito lang kayo, madam. Kayo po yung reyna po ngayong araw. Hindi ka kayo pinandiksyonan. Happy birthday, beloved sis. Thank you. Many, many more birthdays to come. Thank you. Thank you, Lord. Picture. 1, 2, 3. Okay. Janong. Next po, ano po? Sino pa po? Janong? Ay, Janong. Janong. Ay! Madam, baka meron po kayong dagdag message po sa kanila. Oh, dagdag message ka ka ng Madam Janong. After ko po mabasa po yung message niyo po. Ang ako kong kambal. Bola yung kakambal. Malay mo ka naman dagdag ang pwede, Jai. Happy birthday, Mami. Stay healthy. More time. Thank you. Picture. Ay, Mami. Oh. Message niyo po. Sa bahay mo na. Biruin lang ito kasi huwag lang bagong gising. Ate, kayo po. Madam, ma'am, dito po muna kayo. Pinsan namin. Mamangkin ni Ate. Happy birthday, Ante. More years to celebrate and good health always. Picture po. 1, 2, 3. Okay na po. Okay. Kasama ng Facebook. Ma'am, kayo. Ma'am, kayo. Ante, happy birthday. More birthdays to come. Thank you. Love ka namin. Medical Mission Part 2. Sama po, picture po. Kita ka lang today. Okay na po. At dito rin po, madam, meron po silang message po sa inyo. Ma'am, dito po muna. Ay, oh. Lagi umalis yung Gusto niya lang tanggalin ako yung bouquet. Ito po. Happy 71st birthday, Mommy dear. We wish more birthdays to come and may God continue to bless you and keep you healthy always. We love you so much, Mommy. Once again, happy birthday and thank you for the love to us and to your apos. Yan po yung message po nila para po sa inyo. Madam, ano po, pwede ko po ba kayong hinga ng message po dun sa mga message po nila na sinabi po nila kung ano pong gusto nyo pong sabihin po? Sa aking mga anak, ang masasabi ko lang, sa pagmamahal niyong ito sa aking kaarawan na ito, nagpapasalamat ako sa inyo ng buong puso at hinihiling ko sa Panginoon na gabayan ko kayong lahat diyan. Kahit malayo kayo sa piling namin, nandito kayo sa aming puso. Maraming salamat, Marife, Junalyn, Janice, Glenn, sa lahat-lahat ng mga Maricel, oo nga pala ang aking manugang na nandun rin. Salamat sa inyo. Gabayan kayo ng Diyos. God bless us all. Once again, Madam, happy 71st birthday po sa inyo. Ito yung message po nila, Madam. And yung surprise mo deliver ko, Madam. Galing po kami surprise po deliver ko po. And catering services. Prank po sa Rubio po, Ma'am. Yung kanina po, prank po talaga yun. Yung medical mission, pero nadala rin si Madam. Kaya kalagi talaga totoo na. Akala ka nga daw yung mga... Tapos, sabi ko, bakit sasama din sa'yo? Doon ang daanan. May gayon. Mapapanood sa YouTube yan. Opo, mapapanood ko sa YouTube. Ay, 1 week na ba? Opo, 3 days to 1 week po. Ayan. Bali, may schedule po bukas, Madam, sa PMSD. So, nanay, good luck po sa inyo. And stay healthy po. Ayun. Palubat na. Pasensya na kayo. Sa mga intusan po ninyo na pumunta dito na nag-prank. Sabi nila medical mission, kaya nagalit din ako bakit
hindi ninyo sinabi sa akin na may ganyan. Binigyan reason yung pala ito. Pasensya na kayong mga anak. Okay lang po yun, madam. So, successful ang vlog po namin ngayon, madam. Very, very successful and thank you po sa inyo. So, guys, huwag niyo po makalimutan i-like and share itong video na to at mag-subscribe na rin po kayo sa aming YouTube channel, Surprise Mo Deliver Grand Catering Services. Sa nanay, happy 71st birthday po ulit. Surprise!